Kalong may kabok na vlogger. Kanya-kanya vlog. Okay. Kanya-kanya vlog. Koreanong Okay Bisaya. kayo. Kayo sawa. Okay kayo. Anggel-anggel. Amazing vlog. Okay kayo. Pero mo yung Grabe yung Chi, ka na ba? welcome na sa Limitless. Chi na Chi. Okay kayo. Yeah. Tara, manulod na tayo ninyo sa Limitless. Tara, mangsulod na tayo. Tara, Chi, masulod na tayo, Chi. Doon na tayo sila kaon, Dre. Hala, ninduta sa sulod, Dre. Dali, sulod na tayo, Chi. Pag ganun, Chi. Kami ang mga vlogger, kuya kayo. Hala, kuya. Hala, lamiang, Dre, uy. Okay ka. Hello, Pipi. Hi, Ma'am Karen. Hello mga kapamilya. Para lagi ibinda. Hello, kumusta na, bebe? Ay, May panahon kayo. hello, si Chito Malay, kuya kayo. Pagunitan na ako si Mupay. Kay, naalata na rin, opatik plake. Kanya-kanya namin rin. Lapang, kaya namin rin. Ano kasi hi, hello, nasi Ma'am Chupi. Hi, Ma'am Chupi. Well, congratulations kayo, Ma'am Chupi. Pagkaksak ko, Ma'am Chupi. Okay kayo. Ma'am Chupi, si Chito Marig, morning sa ang building. Si Koreanong Amaw. Koreanong Amaw, meet you. Chupi na. Okay kayo. Lamig ka niya. Mamaat namin. Nakakaw po na mo si Amazing Vlog, ma'am. Vlogit po ni siya, ma'am. Tapos si Yaya Usawa. Si Sarah G. Sarah G meets, ma'am, mag-kay kayo. Magsugod na may kay kumplituhan na mag-kit-kit na lang.